Di mabaya? O di mabaya na sari na pandala pa ba yun nadya? Ikaw ko ninda? Yo, come on. Yo. Yan na ipadala pa pangalayan niyo na bisan na kuman kuno dahil yung isa-isa ayaw ko magawa yung pandala usog at tuna. Pagkain pandala pa pangalayon na in magsasanbay inikatan lagumata. Baita inahiya po mo inibuhaya. Werong paipon niya ala mo Pulot ini. na di. Arap ka sama rin. Mabuka ko kan ya, arap kong Ricardo. Lelal suara. May time pa nga na mukha pinisa ka eh. Bukon pa siya mama. Bukon siya kay... Bukon na siya kay Log Yang kapuro nagbuskaitan. Ang kaitan mo yung ipon. Pabagbag. Pabagbag din ka na. Yung bago na karong So, po ito din ka. Kaitan, ang kaitan mo yung ipon. No. Tama na. Bango to, in chunto yama binining kaitan na. Di ako mabuka. Bisan nakmaglango yung itong lo. Bisan kita kutguton, hindi kita upon. Magitok to. Uy, nilal, suara nagtagal ng mata. Ate. Tapos? Yan na. Mangin. Ay, ano mo yung mabingkay? Diyo wala mga ansamboy ka, buhaya tutong ka. Ay! Okay, yan natin. Pangalay ikaw. Makunjok na isang kamuruna na, kaula ka na isang pumipatsik. Ako riyak ko. Naswara! Yan na! Nandiyan yan doon kayo, bisa niyo makapangalay pa pandala usok. Bisa na pagpandala babay na yan. Pamandi ka doon. Ladies and gentlemen, abot is na number 1. Nakapangalay na rin yung pandala. Nakapangalay na rin. Magpangalay. Pandala usog, di mabaya. Karisma. Karisma. Chalo na beta, chalo na. Beta? Alo na beta karisma mubarak ko beta. Go. Ikaw Joy, yan nahitinda karisma. Ako kalageng professional. Lingunik international. Selalu dapat yes, jarang dapat. Selalu dapat yes. Pagkadang. Karisma. Mere habol he. मेरे तुमसे मेरे प्यार करते हो मेरे हिंदुस्तानी प्यार करेगा क्या हुआ बेटा क्या हुआ मेरे तुम ready Take one, take two, action! bos tidak mau kawalan ka tatlo every
Yusman na siya pag napapatag. Yan ang Usman. Dah, itu Usman. Yan na marayang kuno, bahiyo to Usman. Taho, Ikaw to Manjari, pabaybihan ko na. pabaybihan. ko na. Ando, ikaw to din talaga. Oy, Ron. Oy, Ron, dapat. Pasalan. Yung parang kala ini, di dumakbus pang bukon ikaw. Wah, mahin. Ay, nako mangalay. Parang pusin pagpangalay. Tuan kuman. Menjadi asoy-soy ko penutuan. Pihak. Okay, totoo. Yung pangalayon na ini, disco. Ano menjadi pangalan ako ni Tongich? Yan ang pihak. Pahiwalo. Pihak po. Empat na pamaray dito. Maray. Sabar ko. Ada magkataon sa kamo. Yuk, come on. Semua beras. Gusta beras. What? Apa? Alright. Everybody, main kotusman. Malu. Wow. Yeah. Pangalay na kautusman. Ayaw na ko na yung makalang-malang. Masikong isap na yung kiyalangan. Pangalay na kaupatingang biya. Bilag na ako unag. Maingat, magdisco. Amo na yan to. Yung pangalayan, buwang lamak. Anda telah menurunkan
kanta ka maglapas-lapas ka. Dan dito na kon piyang darahan ni ipon mo nagkaig. Naamo na sa durang. Siya na sa amin pang idarahan ta dang nalarot inipon ko. Ako na lamabin. Basta. Ah, kaya rin isbisa na ito permitasin ka rumah. Ipatawag ko no Puto Sadan. Puting mo yan. Dak magkakat. Ikaw yung putingan. Ay, tawag ka na. Isiyo. Dak Puting. Ano? Puting. dak magkakat putingan na. Liro na bisan di matong. Puting. Sadan. Putik. Narumpang. Ano sa dan? Dak magkakat. Betay kakato. Sinagot ko. Ano ka? Putingan ko. Kaya mo May taon tayo mangod din. Ni tiyak mo kakamalas pa ko rin kanina. Na, pero hindi. Dahil ka ba? Ano ka? Putingan to Ay, di. kakao. No. Ha? Ilaw. Biadag bus, sinayaw ni Nikam, biadag bus timul kakak mo. Tungakaw ka ka. Bukod na kan sa'yo. Kay Ormatan. Okay, jadi mga ito mga rang, jangan membuang masa sebab kita masih lagi banyak nama-nama di sini. Jadi kita panggil tangan ka ba sabto? Okay, papatawag ka ako. Kate. Jadi ngayon ipapatawag ko no Mama Andam. Biosong. Di, kumawain mic niya. Ay mo rin mic. Okay, jadi Mama Andam. Dak magkakat putingan din Karat po si masin. Banyalan. Puting na. Ay, may bisa. Naginangin ang bisa. Taga-sakit ka tanin dyan tawag ini. Taga-sakit. Mga mo rin tiyak puting na siyang katan. Okay, jadi abi yung tawag ko si Bun. Kita ay. Makakatan ako. Okay. Gusto mo. Ate, ko tawag ko. Okay. Kate, bang yan di ba? Molong na ka rin. Kako kita. Mamaya kung kumpayan, yari. Ito na siya. Putingan na siya. Ayari. Ang babakak sa tikot. Kate. Takat ko may hindi ko. Dito ko. Tawag ko ha. Tawag ko. Tayo na ko. Alan, gadje na may nakaroon. Kate. Pagati. Tay, mapingas ni Noo mo yan. Siyang gatingas. Tawag ko. Tila ko kumpi. Uy, pagpanabi ako ko. Siya na ba? Siya na. Ya Allah ya Tuhan ko. Takat ko. May toning pangatod mo kago. Kuping. Kandiis. Bisa tinang ko kuping. Okay, manjari ando maulong na kamukha ko. Yari na padil na may nikarwa. Padil, liban madil. Okay, manjari biya unta bukon puting-puting. Maulong na kamurayang bisang bukon nga nyo kari kamo. Salamatan nyo ako rayang. Maulong na kamukha ko. Manjari tawa kong tabi ako na rin narukang na yung kanalin. Nalin. Aw, na to ha. Inalin. Aduh, salamat kau inalin. Okay ha. Ini bukon puting ha. Bukon puting ha. Hindi ayaw ni nagyan. Minoy na. Manjari in pagtawag ka ito. Bukon puting. Bukon puting. Minoy na. Uy, ama ben. Uy, Minoy na. Bunhal, Minoy na. Minoy na ba yung shop? Takat kau minoy na. Ayat to ba? Ayat to ha. Inalin minoy na. Minoy na. Minoy na Kita ba ka bunhal? Sebab minoy na, bunalin ka niya. Minoy na. Bunalin ka niya. Okay, manjari na. Kapatawag na sa pulo na yun. Minoy na. Minoy na. May tago. Minoy na, bunalin ka niya. Ikaw yung putingan. May tago putingan mo kung lang pinagtawag. Oo, na may tayo. Okay, manjari papatawag na sa pulo na yun. Inda dayang. Minoy na. Minoy na, kayo na. Ana, matay ni taro. Ana, magpaus na takat ka. Okay, inda dayang aon, Minoy da. Ipapatawa ko mga Iritzman, Minoy da. Minoy na. Ako'y makapukpuk ka kay mo, maig na sa binipon mo pa ba? Ayaw na to. Tagay po na taas. Oo, hindi na ko. Baba ko si musubog ako. Kaitan. Uy, anak ko magpasipog ka ako. Oy, ikaw ini sipugon mi mas tabi mo ra sipugin baranta karwa. Buko mo sipugon ni mas ta mga yanon mo kay Bansayanin jato. buko dama. Yanon kau kaitan. Para kusong kau kaitan sindak bus ko buaya, di pang tuloy. Alam masakit. Alam sakit. Uy, kamos masakit. Ano to? Dupang kayo na. Yanon. Oy, ay mo yanon dak bus kaitan sindak bus buaya. Tagat ka mo rang. Ikaw na may masya? Laud na. To, ini pahatun ta kamu karo ha. Uy, hindi daw.
Siuran na siya pasal pagtaplingon sa nama kung siya magpakasayo. Hindi ko si kong bawang niya ka to. Nagbusking ko. Pakuso ka. Pakuso ka. Ama, bang kamama sinumundong magdoya Sabi yun. niya. Kumpong, di na saan kataon. Salama lamang. Kaya mo ini, kaya mo. Kaya mo. Tugas. Kitawag ko to. Okay, man dyan ito akong taring ng ano, di na kita magbuwang pasando. Man dyan ito akong Man dyan ipapatawag ko no biya. Man dyan ipapatawag ko no. Biya katawan sa kay. Okay, man dyan ipapatawag ko no. Nalabi rin ng ulgan. Ay, tagita ng kamasin lubang-lubang eh. Nandiyan ipapatawag ko na wayron. Ipapatawag ko wayron na ruking ningkan. Analisa. Yan ay analisa mo yan ay marap-mari. Diyan ganyan. I-analisa mo. Sintawag mo. I-analisa. Ako na sa... Analisa! Nandiyan na kami ano. Kita mo. Wayron! May magkita na Lisa? Why? Ako po inumoy mo. Kita mo na Lisa? Kita ba? Kita. Kita mo. Ikaw kita mo. Mayroon. Okay man dyan i-analisa wayron. Di na kita, no na. Hindi na kita magbuwang masarayang lailalola. Kita Duwara ko man yung sulat lang. Doon man isulat. Man dyan Oo, wayron sulat. i-analisa yung patawag ko no. Isalin Taming. Hey! Kita. Bye-bye. Tutas. Saan? Papakarin na ako. Sapat ka! Yan inulan! Kung kami sa bulat, kita abi. Hindi salin ka rin ako rin. Ano ba? Sumpah. Sampai bila-bila. Robot-robot. Bo banget Chan. Amang Pin. Tok, robot-robot. Ano na? Isiyente na. Analin. Analisa. Analin ba? Kaya katangkari ko makatulid. Nakatulid sinala rin. Kanina ko hindi analin? Oo na lang. Analin! Oo na na. Ikaw na. Diyos ulit na siudlat din lungag-ilong. Nanalin na kurang. Gari ka rin, adi? Ay mo. Ayan na. Narayang iinda analin. Ini si Mang Bay sabi ni mga kubing. Hello! Oi! Kung krapไม่ได้ขับไหนไม่ได้ไอ้มาไม่ได้คำใจกองครับไม่ได้กระเดินขับในโอลกันไหมไอ้ครับไม่กังกรอยไม่ได้กระเดินขับภายไก่ปังอะไรกองครับไม่ปักเตียโอนครับดีนะโอโต้โตเต้ Hello papa Hey,你叫好了冇？正叫好嘛？你個正好冇咯？你個了個好冇嗰度，你個好冇bằngอะไร喎？你叫我6歲冇事喎？你個冇事6歲啊，爸爸？你個好了冇tata？哎，個lang冇對，bye bye papa。Ina ko, Thailand ni nama ko lang nang. Subuhay ito ya po mo. Ay, may tagok-kublan ka. Tama Ben, katan si mga batay mo bukas mo kay Munal siya. Kaya kau kuno Ay, tunggu. kung magsampung sinilong. Pupulisan mo. Mabaho to. Tumangkis tayo sa bilin. Weh, ama Ben, akan aku nakandakan kay na sinamot sinilog mo yung la. Bukun ko na ako kay Tansaitan. Saitan, alhamdulillah ma Ben. Ano siyap katurunan ta saitan ng kay mo. Ono rayang ono. Ono? Ono? Kulabutan. Lalabutan? Okay.
Okay. Paranda. Kulabutan. Nang pananap. Salat ng luna. Ini pa, dua. Tuh. Main ko rin. Tira! Sige. Yanin kulabutan. Bro. Ay, mula mo ng isang bayan. Ay, magtibutan ito, nabalibutan. Kasubangan isang bayan, nabasagutan. Ay, pangangalingan, nabaindabutan. Ayaw na po na may ulanay ng magsipagkuman. Isibang may nabatay mo ito, iba na. Gustong na may isang bayan, hindi pa kaya. Ay, bali na pananap, ulang-ulang. Ay, nagpananap, ulang-ulang. Sila'y kulay ang pinalabi. Sandang mamayli-mayli. Ayaw na po may udali ang magsusaki. Para silang pinamuini, ikaw sige-sige. Para balikat kinilay ang mga babae. Para yan na sila, indakay mo naman umimandi. Ayaw na ibalik mananap ng kulabutan. Ayaw na nagtukso ng patay-patay-patay kulabutan. Silele, lalagile, lalalala. Silele, lalagile, ay parang kami kainigay pangalay ko. Aking manisip yan, pinintay nito. Ito yung limutan sa pansarputan na sa bahay. Isipin mo na may isa kanyang kitang-kitang. Isang balat na may isang kanyang pinangalangkat. Ikaw na may isang balat na malungkat. Ayaw na ka may isang kanyang malungkat. Ay, nakalay na tayo, bakit na? Ay, bali na sa nakakap, ulaw ka. Ang gusto ka na pag-ibig, ulaw ka. Okay, thank you, Magsugol. Okay, jadi mga Okay, alas tagpirula. Kaya lupan na mo yung artist, jumputan na mo yung nakakala. Next time, malagman ka na. Okay, so, manjari ito ako tuloy ni Nuno Salin, kain na ratiag sinina. Ito na Minoy. Para, ito na. Ay, nako. Ay, ron na makalay. Ay, ikaw na. No, ilalola. La, ilalola, mabin. to, oh nini kumpulan oh nini. Kumpulan, magatsing-atsing. Ngacing-ngacing. Gatsing-atsing siya. Matugod ka, mabin. Superman, mag-jogging panda siya, brief niya ako. Na, amo na ba? Nung takaturunan ni Superman, bang babae hidal na. Idal na. Ah. Idal na, magbadyo siya, brane ako. Ako, oh. Superman bang siya mag sanyawa? Ako ada. Ako, ini ko siya ba, makaturunan mo. Katurunan. Ay, kami ni katurunan maluming kandiis. Why? Bukod! Katurunan kaitan! Kagbus mo. Ikaw ini, iyan mo dyan kahit na, bagbag na ko. Dego kuno kulo. Baka, yanon ko kahit na. Mama, katawa ba ko? Katawa ba ko? Yanon mo yan. Kita ba? Taka-asa nga, simod niya. Yanon mo yan, madagbus kaitan, lupang matod, Oy, sindapos Maita. buhaya. Pangasuwang ko na mataw, aong kay tanway ron ipon. Aun! Aun! Kaitan niya matay. Okay. Okay, music! Grabe lami. Ah. Malami biya na. Sumakitintihan ko. Malami. Pati pa pangalayan yun na.
To, yan mga kuchit tayo na. Ay, sabi chit tayo kung miyatay na. Sinabi mo. Bagusin gibanti ikaw na. Ya, mahilig las mo na yan mo. Lumita ka na ma. Then, ko. Las mo na yan mo. Chipon mo yan. Nagtutubod na mga. Anak. Oo, yan. Makanggang yama mo ini man si Bun sa ini ko yung lailay na kami kapanan pa diyas na ula ini. Oh, hay. Ano eh. May mo isang dias long sintawas. Ay, di ba ko? Isu ba yun naman? Ito rupang-rupang. Inyari, manghod mo bago na nakakuha ng bukit padang. Oh, di na bukit padang. Kita ba yung bukit ng angkang? Yung buhok niya matay na. Biya ini. Kaya na niya makagkaw ka niya. Magpwede niya ito ni style. Abang ba style biya ito kayo na. Biya ito ha. Bili ba ko kayo mo? Biya yun, katukupan sipak niya. Sa lindang niya ni. Derek ito sa lindang mo ito. O Derek sa lindang ha. Ay, repeat sa Hindi na naman mo habol. Ini maawa, subay siya ni siya miya matay, ang pamapakay. Malingkat na sa anak. Sabab yung buhok niya nga matay na. Ang taon niya po, bungkuson na. Yan. To. May nasyok na ni Kulot na eh. Takad ka ba? Takad. Mabaw inilong ko. Takad. Takad. Kau. Bakit ka nagsabi? Wag may isap ko magsabi sa makatawran ng tao. Mangalong man naman si Papa. Yari maas. Papa. Ano, laylay-lawla, naghamot na bunga. Sali na, maasal da, ikaw amat na mo. Sandalan ko na. Bukon, may tempanan mo bunga dumad lang kakao. Min, ini bunga rin sa bunga. Hello, lalan. Nakasulkan lang. Siya nga makasulkan-sulkan. Basta, takakuto. Nagtigan. Takat ko, takat ko. Di ako, tayo na ko. Kwansan to. Tayo na ko. Ay, takat. Lan. Suno ka ba? Suno ka sa bakit? Di ba, ukol. Ayaw rin bakit na suno kayong kuto. Suno ka. Pagtay na ko, kuto. Takat ko, ako ko. Lupang ko, hindi ba masunugin naman ko? Patayot na sa kali. Hindi pa nakapos na susunod. Takat ko, patayot ka na ayaw. Limog kong ni. Limog kong ni kuto. Tempanan mo ka. Ganito. Bukon kuto. Hintay na lahat niya, taga. Kaya Ito niya, taga umpatay na lahat. Kailalat yun. Kate nama. Tabul. Okay. Bubalat ka na. Okay kayo. Okay. Missy? Di ko pala. Ang katabi ng sipag. Ang katabi ng sipag do. Ang katabi ng dia. One. Di. Buntula. Bunto lang. Buntulan si Kim. Jesus! Uy, lupang. May te. Yes. Jesus Christ. Amang kita ipagta mo noon ang karajawa. Yan yung pagta mo kuno ay kaddan. Ami ang tinisano. Nasib niya pala na babayama kayo. Kita man ang gayama kayo ni Tansan. Marang sukod, may naman kumpiyasan ding dendi. Di na pasal ayaw. Pasalibyan. Oy! Di ko kuno tawag lupang. Ningkay ini. May ita. Amo no lumpia kay na kay na to may ni ka. Yan. Man sarong bakas piaga na kana. Takad pa ka na. Siya na ganat. Ha? Yama bin. Magkanak yan mo. Bagus ini rin piaga na. Bangilang niya ilok iwan simod niya mamaya pa ako mamutsin simod niya mo gatas. Lala. Okay ha? Takad ka mo, magpatapay mga badyok kalas, takad ka mo. Agad ko ito na, agad ko. Yabutan na kamo si... Agad ka na, agad Yabutan na ka. kamo si Pedro. Magpangtungod na sa kamuyan, agad ka mumadto. At Agad ka magpagpagta. pagpatang ka mo. Agad ka mo. Kaya ini ba? Pagtungod nyo sa yaon. Oo, pangtungod na mo, anakon mo katan. Bangko nagpamadyo ka. Nakakante ama. Sima. Yung badag, bang puti Ama. ka.
Dako siya mapito, Ah. yung pobos na gadji. Ang karang ko si ya mamang ben ya. Ang Para panahon mga na manak pang bago naghaji, pang bago gimo din ako bol. ama, ilas mo na yan mauno. May ta. Bukon kentag na yan tinagi mo magadji kau. Ako pa nang may sabay ko Ini na dah gusto ni mga G. Ikaw na. Lama iyan. Dupang ko Di ba yun. mo kapuso mo na? Gusto mo na ma, dupang Kaya na dakos yung dakos biuso. Ako pa nang mo ya may noy kapag haji. Di ako lumamod ah. Ha? Ha? May mga ko ng G. Well, Kung ba nangadji ka boss? Naghaji. haji. G. Ang kalo. Wajit, Kalo. wajit. Basta ako na pinagbuti. Sabi Well, na, nakita yaw no yaw. Butig. Ako pa nang Butig. Ari ali sa mama buti gito yun. Marekan amon lang mo sung ko magadji nakantakin mo. Sung paano mo magadji kaya antak na kusina. nakanak ako si Dupang Ah, Dupang. nami akan tama biya kay mo. Kung natuloy yan ba sa Pinoy? Ah, katoy. Dito ko si ma. Ikaw. Ah, dito ka mo. Loba niya. Pagkalo ka mo rona. Isa. Dua. Maguno. Agari na dyan si ma. Ah. Tagat ko to. Ano na ni? Ah. Ayaw ba ma? Ayaw. Insila yan na ma. Ikaw. May. Insila yan. Pungkarawa. Kuwan. Ay, nagkudumong. Tagat ko anak nagpiksi kilaway mo. Ah, balik. Break it down. Ah, sorry. Sorry, ama. Sorry. Tumakaw. Tinawag ko sa Dupang din kain na nag. Music!
pagaran niyo. Tapos ginawin sa kaya... Ano, mianok. Ama. Hoy, dupang ko ni may tapakan na luya, ma. Hilam. Di ako syarok ka na, ma. Oh, hindi ba ko kayo wala? Duwalin helikopter may si Mampay. Sarukan dahil kumma. Wala ka sarukan kumma. Wala isa. Sarukan oy. kung ma. Panganal mo. Ay, Isa ba? Mungki. Ingan mo mga Sakit Hindustan ka. isingan. Ha? Samalkan. Salman Khan. Samalkan ba? Aon Salman Khan mapansingin simod. Ilaon. Ikaw sa dyan yung nakakita. Iya ba yan? Berag buskaitan. Ang lama. Pagyanan ko kaitan may tayo ni. Wala pag siya kumatawa kita, matay asang-asang. Ama, buko na ko magdapit. Ama, malingkat pa ko, ama. Di na magkatawa-taw. Deko. Ah, Deko. Magsublisan magtag. Tawag ako. Deko. Ama Ben. Ano na siya? Pagka naubos na kita niyo, naglakso-lakso, paris ka mo kaupat, paris. Ito, ama. Awa. Ah. Dayaon anak may magpayamaas. Ngayon, pagka kita niyo liyaw kaupat, magtarik kita niyo napas. Sambo kambuka, tarik ko napas. Tarik, hambus. Tarik, hambus. Ikaw sa pulot. Tarik, hambus. Lalo, sinsimod. Tarik, hambus. Ama. Patarikon mo siya na. Patarikan yung napas. Ay, taga mo magkatawa marupang. Pero, Patarikan Sa mga tarik ko na pa. Minsan sa Ay, gender mangod no yaw. minsan sa gender po sinamatayan, bilang po siya po sa napas. katoy ba ma? Magtapos na pasto mo. Kung ikaw ay dumaak, kita niya aksim mo. Bisan Sa siya tarik kami sa napas. Misang manghod mo, insya ni boss. Buna. Mabaya ko rin ka dyan. Ha? Mabaya ko rin ka dyan. Taplingon ko siya. Ikaw Bisan magkano? sa ina kumaas niyo, sa obya ka dyan niya. Tangat ka. Sa minsan ko Oo, na ano to? yan kapag bayaan mo pa ako. Kati, ama. Pareho ba siya ma? May tabang ko mga sukatawang pakaw. Uy! Marekan takarupang lupa. Uy, ba? Magtarik na kita Ito lapas. siya biyan ng siupuan. Ama, tarik napas ka, ama. Nagdagpak na bayo. Katoy ko na mo. Balat! Bukod ba ikaw yung buhos siya? Baon ta sa kauyan. Katoy. Bagbab na na. Kati na. Magbawon ko na sinasalbagbag kati. Ay, isin niya mo bagbag. Uy, Rona, siya yato. Ang kakwit, ini mo bagbag usok. Ba't mo magbagsaka? Di, may isa na. Istiri. Okay, ma. Tarik. Biya Simon Popit. Yes, mo. Ikaw nga, si Manok. Pagka anak, uy kariwa ko sa dupang. Lugay si Maas, ni uli Maas na rin, pinaka maganda ta. Din, doon ko tindog. Ikaw yung sabi ko ng kamagulan, Okay ba? akan kiwak na. Asa na ba ito? Kibak mo rama, liagot mo sinutak. Dari beyaon, pagka siya ubos na kita niyo riya, nagkimita kita niyo isang hakong mailong magtarik na pas. Ang narealisab, adi lang maadi. Boss, kun! May isang buhos, Ay, pag-boss. ama mo, Ay mo ama. ba isang kita pagligati? Kaya flashback kaya mayan. Yan. Okay. Hindi mo lumupot sa pay mata. Okay, oy, mamanis. Okay, takakandi. Tumarik na ako na pa sa mga... Ang tagat ko, wait, tapat ko riya. La ilaha illallah. Naglabi. Tagat ko, sabi ko kumatso. Ikaw mo limang ba? Gawin ko pa po ko naman. Ano mga tuan mga rayang Indugay, Indonya, Launta, Imomol, Sampay, Rayaon, Usog, pun magkaburos da. Bunan. Joya, may tabiot niyalan ini. Buros naman kami karwa. Lagda, inya to baby mo. Yan to baby. Inyari, Baby Q.
Ang panal ko, inya to baby, inya ribi. Hinangingam na. Atin niya yung bigi, 500 mari patas, timugsok mari, inyahon gigi. Tapos timugsok na isap, na inini kandiis na, kandiis kubing. Dako di ko lang. Whereon ba siya? Ay, okay, dyan kayo, nando, saksi inyo ra nga, bukunakal na lang taing Okay, okay. Uno bang uno, sa imot malengkan, pagkain anak ko ni siya na ingkawi, nan singi usog, minsan niya mangi usog, na siya na inlabi. Sarap kita ba kamubian ay tangi-tangi nilungan. Na, tarikin, ay kung magkatawa, kita mo ini. Umiyan ka mo ang yusok, jadi ni ka yan. Na, wayron sa nangka mamungamarang, nangka da. Oo, bangkan na. Sa kami nang kamarayaw, ini ikaw, nang ka di malasod. Lumot nang ka. Okay, dari beon. Tarika inapas mo. Ay, kumagka. Dagan na ako, mama. Ay, tabag. Okay. Tarik napas na nga. Kita nyo ra nga. Pangbay din ang pagtarik niya napas. Kete. Jol. Okay, go. Taba nga sa limanghod mo rang. Sa papangamin, in ilong biya inirang, in napas haupo. Oh, na tayo sa baboy na pas. Na, kete, tarik ko napas. Tarik ko. Tarik. Dahil di ko, arig. Ready? 1, 2. Dako sa makulot. Maben, nalagpus baboy. Tapos ko ini. Ako pa'y nanganak kanyo, ikaw pa'y mag-ansil. May tiniya mo, may Wala, atang mami. ini katali. Bukod. Tagat ka, lingkod ko. Lan, dahil ko. Matangad ko, May ta- lumalang ko siya makabawas ako. Dagkos baboy. Uy, bukon baboy. Bukon ba siya? Mano siya sa kulot? Tayo mangod mo sa mano Jadi siya. dungog ko lang. Dito mo yaw nun tayo mangod mo dupang. Yung katurunan niya ini, sila na ining katurunan King Kong. Nakama na kaw sindupang. King Kong! Pagubos, inapo sing King Kong robot. Robot! Na! Katurunan na isap sa ini. Katurunan ka. Doon ka mo. Katurunan tayo, tanda. Ini ka mamalas na kau, ini ka magulang kau. Ini Ah. kau pun, doon ka mo kuno. Saraon tanag ka mo. Ay naman kau magyanyan. Kaupat-upat kita ini. Mga sambol kita. Katan kita taga salya. Tungtuman niyo. Biyasin ikaw. Ini kau, trip mo lang mo. MK kau. Sa insimod mo, ni malasot ka. Ni Mas patay pa yung buhok mo. Ano ka po kumiyatay na ka? Minsan ini ikaw magulang. Inyat po ka. Basin na siya. Di ikaw. At nang ito na-check ko dito hanggang pong dalimas. Di maganda kau. Gupang. Hindi ikaw isa ba ma? May tana. Yung kapatan tagubat tapos yan ang kayo mo kata. Tagat ka. Uno. Ay ko magpangligat, sinusuburan kita ligat. Nagkano ka lang. Yung kabayan ko, kung magbisaray ko magpangligat. Yan ikaw ama. Grabe may nagtakatato. Dungog ka mo. Biyasin kita. Ikaw pat, ikaw palinglas. Pag ikaw palinglas ama, kapatan tag-upat, dagbos, yan na kayo mo. Minsan kita magtupa tembok ito, ako kung mag-drawing dito, bang tako dakong drawing, di ma-drawing yung dagbos mo ama. Mabuka ay mag-drawing. Surin dili magdodrawing. Pasal, hakan di sa kubing. Sadya, maunit na yan ito. Kaya papel-papelon na yan. Oy, Dupang, ako sa inin ama mo. Angkat. Manjari ko mga subo, bukon ini kubing kandi, sandi. Oo, angkat na maunit. Maunit drawingan na, biyak to, incara-cara si mag-drawing dito hatembok. Yan nun niya. Napangamon beini mo yan, to maunit, suwet niya tugsukulin katas. Na, marisap ka ko. Minsan, kung maninilong ko, bunal. Kung maninilong ko, naglabi na nipon ko, sa'yo manis ko. Siya ramay ni starring. Panjahat kita niyo kato. Dahil ko kuno. Panjahat. Maben, ulisan gusto ka manis. Mamanis. Ay, minsan ako kung mailong, maligyan Na, na asawa ko, amabe. dahil para na dya, Joya. Dahil para na dya, Jo. Kati. Joel. Dahil para na dya, manghod niyo ini. Hawak to kita nagpangasawakan, Joya. Mukun pata nindera. Grabe sa mama bet.
Oo. Nagpangasawa ng punal sa Ako, ama mo ha. Sumay ko magkarad ka ako. Oo, ano ba? Ha? Jari, manjari mo asubuhon inasawa mo. Eh, Ay, ikaw mo magpatuapi. punal, yung pagpangasawa na ka mo. pagpangasawa na Ikaw mo. amay, kung magpit na magkalamon ko singkalan, sin magtiyaw. Maulit, may nang kaulitaw. Nabukon na sa inyo, daw po sa itan na sa inyo. Alam, magkadukal-dukal ka mo yun eh. May tamang ianon niya patado kayo nga niyatod ka eh. Patta ko rin, di ano mo. Ang pabunal. Patay, Ini okay magulang kayo. mo. Inako. Magtalong ka mo ba? Apoy, magtalong ka mo. Naman, bakalong to. Kako ay music. Sabon. Daan na kapalamod. Tombong ka! May kaya na, may mic mo. Ano ba? May kaya mamaya tayo na po na silaway niya. Ano pa yung request nyo rayang? Wala Sulatan na niya sa ka- ini. Biyayaw ning kitaon nila ini ka, turag dupang dupang. Okay, mag-disco ko no. Kita Pali sa gambok. kita ko Pali sa gambok tunga kita ko no. Mag-disco na kita boss. ni Bundal. Magdisko na? Uy, ang kajam. Ang kajam ang disco? Okay. Na. Na, Nasabay lano-lano ninyo to ha. Sa babi Na, lubos eh. dumong kita na Disco pa swearing to ah. Dungo ka na yung mangud mo yan, sab. Na, kita nag-style na. Pasal So yan nila noan. So yan nila. Okay, jadi ano kiloran. Tuan. Rayang, jari sebelum kita magdisko. Sebab naubos na nagdupang-dupang katan. Bangsaw pa maon mga lay, ando pa may takamurayang, Enrico sini. Mayroon na rin di ka mo. Manjari ba mayroon gulpiniban katas? Bisan dakman mga pabayta ataw pun para aksingan marika mo. Ba't na mo matawag? Manjari bisan tayo mag-disco, amon pa sa tinaka mo nakapangalay. Okay, manjari ba itanadya ka mo sa Enrico nyo rayang? Kung naon yung request nyo marika mo, inshallah. Yari na. Nanti. Hindi ko na pa. Ang hambuon Ujung kita Pasensya na ka mo rayang. Di na siya ex-qualified pa. Tagal rin yun na sin gumawa MBB niya. Inshallah. Pag mabubos na gumawa, makapangalay na siya. Hidayang sarang lanjang Malikat ipag Pasensya ka mo. Sa Bundal niya, yan pa siya 2 bulan ang kapito. Jadi, amo yan subay jagahan. Bang mga 5 bulan, insyaAllah. Pasalan na makati na kamo bang bago-bago biya ini. Di na kamo soy-soyan ba. Jadi, biya ini papanganay. Anak ko pertama, kuma pertama. Ano na? Ano na siya kumapa ito gumawa. Di mo kay pangantin na isa, may pagpata mo yan, antibihan yan, papaksokon mo to, mabuhi na isa binuay pa si pangkantinuso yan. Taga-hotspot na ba siya buto? Taga-hotspot na makusog na lang hakuan gudon. Ay nagkamumasusa bang mayroon lain di hakampung gudon, dito na kamukha patas amon biadag busyama binhagwa yawn. Pagkusugin lain niya taas. Gantian na to, gantian. Na magsabal ka mo pangantin ha, bihan na sa ni may ng pangantin, ubos ka mo palingkuron, patindongon, ubos ka mo at binsang magpatabiat to, ayaw mo kalupahi. Magtukang pata, sabihin niya amon magpa-style ni. Kali, papasyumon min ba na niya hatok-tok? Saya niya, saya wali, saya nila kasi lasari hatok-tok. Pasyum, matuk-tuk-tuk. Kawin ni. Ito. Kambal ko sana mabit. Dugay nga kami. Lan. Lan. Kamal niya lan. Oy, pasyo mabay sa batok-tok ikaw. Patok-tok, patinduga, Patok-tok, pasyo, patinduga. patindugan na. Patindugan na, pasyo mabatok-tok. Ay, atok-tok.
Doon na yung pagkasila siya. Bukod mo siya Apat saya, patilo ka na. May bayaw siyo. Ay, Bukod mo siya manin tok-tok si nagsasarok yan. bukuli ka sa miyong. Bukuli Ay, ka amin style, patilo ka. Punta ka pa siya mo na pangantinosong ka. Lalaw na si. Yan na tuktok. Atok-tok, madjari. Sumong-song yan, bang kuhan na ikaw na magbaya. Kuhan, ang mga Ikaw isa kasila mo sa... to, Jol. Ikaw isa. Pantas, yung man si mo niya mabihan. Suway kulutin si Miyom. Hoy, Magbalik pa? Ako lang pa, magpasyong pa kung magbalik. Na mo nagsasarok. Suda? Ubos na rin. Bagit okay, po. dire, narakon ko kuno sa pangantit pa pangalayon. Pangan. Mamanda minisang di panggil na rin tade. Pangalay na ko, anak. Pag panapis ko ron, panapis ko. Pangalay na bisap ka wala. Panapis ko. Pangantin na nagdata ko. Ano naman yun?
Okay, Panginoon sa Diyos niya. Requestin Tuan Roma, papangalayon ko na yung mamandam ang pangganan ni Bunga. Yan na barayang iinda bunga. Suka, lagpos ka umaka, suka. Bukong suka, nagbus buhaya. Alam simpangantin, dahil kain na sila pianis. Ah? Yan, Bagos? dayaon panisun na sa binasawa. Ha? Paano yung may nasawa mo, Brad? Ina, kangayon ko si Malaws bas. Asawa ko ng tawag. Ginaon mo ng tawag. Oh. Pangalan. Tupag-tupag kinuha sa rin pangantin mo. Dali, aswal si mga di kumin ito, sabay na mawasin nila. Mabe na. Telepon mo yan, takatanda sa wamalong. Okay, manjari pa pangalayon ko rin sin panamo. Manjari, tupag-tupag yun ka ito, magbalikin pangantin. Papangalayon simbanan niya, insumangbaykan niya, amo rin panan niya. Ano yung papangalayon ta, Brad? Ano hindi? Na final. Kaya na, wala niyo wintong pa. Yung final. Final, hindi. Ano hindi? Barbie. Ikat ko yun. Idol! Kaya na kung magtanong ball 6D. Ano yung papangalayon? Uno adja? Uno adja? Uno yung kabayan? Amo na susunod. Ikaw kung may ingat ko magpi. Uno. Ano, Brad? Uno. Hindi, ipasok ko kuno balik. Uno. Di malukay, pagilingin jantong mo na. Ubus ka man to, ubus ka man Oo na. Masusa sana may magpasulutan mo magteon ba ni? Hindi, tagat ka. Ako ipasulot ka kanina. Ikaw. Hindi. Hindi, lutaw. Katay naman. Hindi. Isarap ako. Hindi, dari bayaon, wajib na maghati-hati. Wala na mo kasing pangantin babae. Sebab inula ini nalibot na simpakistan na ha. Lasi ni lumpia mo na naman. Maghati-hati kamu iban simbanan mo. Sababin kamu kaya wajiban na magtiyaon asubuhay ba na mo daang unang pangalayon ko kanto ka. Biya. Ito. Munali sa aming kayama. Ito na. Tangon yung pangalayon ko. Pia. Ayat ko na. Nag-isip na. Ano ito, Brad? Brad, tama? Oy! Uy. Pauno nga. Iya, namamahita na ba? Uno to? Kijot baila. Maray na ng daramat. Nag-ison pa'y magtiyaw. Kijot baila, nakatawag na siya pa may Pakistan, kaya utangan mo. Di magpamaya. Nanti lang kau datang balik, Tuan. Penolkan lagi kami. Nanti aku deposit 20 ringgit. Nah, ketawa. Ay, natin Pakistan magtausog. Hari aku doon kami, may pa ko kaya yan. Ito. Ama. Ano? Mga nasa ano rin hakikirang ano na po, uy outer block ko no. Yan to nasa gawin na nakon ko. Sa di na mau no. Pangalay na ko. Nasa gawin pang tungod sa tama. Uy, siya nasa gaw? Pang tungod niya. Amin. Kumulang ng gasto ta. Okay. Sumong-song yan to tayo kulog. Basta ano nagatiyan. Basta nagatiyan ta.
tambay. Punta ko na bailanan ko, hininga ko na uyong ako daya. Thank you. Well, Okay. mag-iman lang mo na rin. Ito rin. Ala, matod kayo nga tayo sigulog tao ito. Namo kung mayat to, gulog tao si pag. Bede naman is tayo. Pakita ko sa may pangalaman ko. Sabi yan. Ama, Indoy ba siya? First, hanunot. Amon hindi kita si pagulmat. Hukom yan, lupang. Mayroon magpanogya. Naukya ka mo. Ano ko? Uy, yato, kung matay si Sultan. Insultan, magpanaw in mga akya ka. Yung namamatay. Bukod pa naman suka Orson ko. Bakit kita gusto? Yung manang- Ang beses panahon mo kayo, maganda yan nung kita suka roll. Panawan na sa nagtugay. Among biyato ba ma? Second, first, hanunot. First nanonod. Nanonod? Maraya ko iwan ma. Ang puntuan ko. Kulo-kulo. Pareho ba siya? Ang puntuan ko lupang ko. Hindi ko makarumok ko. Kung mga ako. Pero panginin dungukan niyo ba? Dungukan niyo. First, hanunot yan. Hanunot yan. Dari ako. Di ako sa malas na upang kanawis ko na sa mga. Di dama dumungog. Second, hanunot. Sige ka nanonood. Biyayaon, biyaak daw si mga laulasya mo papangalayon. Di na dumungog ama. Last, hanunot. Tagat ikaw lang si pangantin ka ko. Biyayaon, dakon ko mangalay. Last, hanunot. Sultan, kita. Patri! Tidak ini. Yanin last, hanunot. Bukod na sana maano as yan. Bukod na nagpakita na ko sing kunot mo. Ang rin ako ito papangalay ko kuno agad ko. Pagkanawas na nasawa mo ikaw sa punto kinita sila Brad ikaw. Please. Inyan sa pagpatsay ka ako. Bukod mag-conference sir, the rice with the light. Mr. Bryson, natuklan ko. Okay kayo. Salamat ito na. Ito ka lang naman ito sa kita na lang. Sa mga kan, sa iliman tumapangiwa pa mo. So, kita ko yung Christmas. Namudas. Sa maraming pangantin na sa Ano Brad? Ano Brad? Okay, sibuk na ako na yung pag... Nakamanggaw. Yung doon tamanggaw. Okay. Sibuk na ako no. Ciktak mo na bayla na ako. Iwan ko, nagbuslutaw dahil... Ayan na. Adi na nakapangalay na siya, Ang nakapangalay ito pag sa pagkinuwi sa mga pangantin na tudangan. Yan. Ang ito rin na isi yung 7 requestion ta.
How no to? How no? Mo na to. Okay, jadi tawa kong tabay ako ni Yari na. Takat ka ba so pangantin? Brad, on special request mo, amo biya mga papangalayon mo rin mga lasa mo mayroon nakapangalay. Mga tawte mangod mo. Uso pa man nakapangalay nakatanaw mayroon na siya. Uso pa mayroon pa bitay ko. Ba, oy, Mayroon na alhamdulillah. pangantin. Pangantin ba ba eh? Tawan niyo yung panjin, yung orang nga. Uy, mabayin mo kung sakita ni Sugarol. Uy. Paling. May tayan ta ko sugar. Mayroon na, ikulot Sugarol ko. Ama, dito na ba ko ama? Namudas na yung pangantin. Eh, kamoy ni. Hindi, ikaw ang papapangalayon mo. Hinda. Terus terang na kamusin sugarol kamutag na. Yato ba? Siya hindi na ako manugarol. Ini ikaw isa pamatag na kasubol. Okay, materi ang pakuloy na pangalay. Nadya ko ako Oy. ng mama. Akuan. Uno ba manok? Keep quiet. Ay, hindi. Ang pakuloy na kapangalayong si pangantin babae ni. Oo. Papangalayon na, isinda. Ikuha ni Joel. Iba ni Milsa. Daben. Okay na, Inda Milsa. Inda Milsa, kaya ngayon ko si pangantin babae. Amo no, amo na lum katigid luman at. Ina Melsa, piya ngayon ko kuno, si pangantin babay patukon na ko kuno. Ay, Ano Inda Milsa? Inda Milsa? kiyaro iya pa po Melsa. Inda Milsa? Inda Ako no na iba. Inda Melsa? Inda Milsa? Ano Inda Milsa? Inda Milsa? Wala. Ako no may niya, suba ko ng pangantin, pangaw no, mangkita nila. Hoy! May tamuhin ang biyanin ko, lahin ang bumili kanyan. Laro ko Alhamdulillah. Eh, Hindi naman isa na ko dihilan. Kapag sila nasa yung baka na yan ako minum. Tawag siya nga daw na. Pamaya pa ako, kung niya mabiyanin tumunghab ka. Hanggat payama bin. Sa kamukhaan ko siya, papaw nito. Ama, Okay, manjari mga tuan mga reyang, akong parigush niyo, pamita ka mo bang sopa maway na. Ay masatabi ang magkulang maglabi, maray na magtiin. Sa akong pabonus magdisko, kung kamaway magdisko. At malikat na rin si Sambatang Rukain na. At bang kamo uno ng request niyo, ay kamo ka nakapangalay, ato kung mawaya kamo uno, na kumalang ka kamo, ato po ng request. Yan ang sinamin ni Mumungan kain na kasi mga ikaw-ikaw ng singkita niyo. Dari masalang support lang natungkita niyo katarangan ng masamot din 20-20. Dari isiusul ka mo taga-burung-burung ataupun taga-binsi, ano kayo tawad na tudanga, sa wag lang tayo burung-burungin hati niya gantian na kuno. Alhamdulillah. Gantian ano ka? Jadi ingganti si burung-burung mga tayo kamotor marayaw, ingganti si burung-burung gantian na paigil para gulag-gulag ng support.
stop. Don't stop.
Stop. Stop. Stop.